Mrs. Ronalson and family, Geraldine Elefante, Pagyaman Panagkasama yung Sayla Altea T. Cobio, Mr. and Mrs. Geoffrey Galusario and family, Sheila May Galinato, kay Pagyaman Mr. and Mrs. Christopher Ian Bogarin and family. Oh,
agyaman kami, dapat kami naman ng asin, kat kawatin niya nga ilisin na ng kariti, amin na pagdaksan, tapos iti amin na palagbiyan ni, at serbi ka masiraratsak kanta, gapukin ako may sa Kristo nga anak mo kat Diyos, iso ang ipagbiyan at mapipagarikan ka, ititimpuyo kay Espiritu Santo, Diyos nga nanayon, awan kiinganan. Muna ang may basa. Dito ay may basa na adong isulat ni San Pablo balik kagaron. Awan di pa nakadusa balik ang Biblia kay Kristo Jesus. Tatilinteg Espiritu ang makit kada kayo, itibiyag ikaada kayo kay Kristo Jesus. Winayaway anak iti ilenteg ti basol kay tipatay. Ti saan nakabayan na amigan tilinteg, gapo iti kinaanasi ti tao. Narami ti Diyos, inuuna ti basol ti kinatao. Imbauna ti mismo anak na, nadami ti kababalin akas ti tao, amalag basol. Tapno po kawin na ti basol. Narami ti Diyos betoy, tapno matumpak kada kayo, tinpuyan tinite, kada kayo magbibiyag, amayan nurot iti kinatao. Pagturayan ti panunod na iti kaya ti kinatao. Dagiti ang Biblia kas mayan nurot iti Espiritu, pagturayan na ti panunod na iti kaya ti Espiritu. No suruten kayo ti kaya ti Espiritu, agtumpak kayo iti biyak ken tana. Iti kasta, no pagturayan ti tao iti kababalin ti kinatao, agbalin ang abuso ti Diyos. Tas anak ng payo pinipeg ti Diyos, kinapudno na saan na matupal daytoy alinteg. Dagiti ang tupal iti tarigagay ti kinatao, saan na ang may ayo ti Diyos. Ngayon, saan kayo agbibiyag kas may nanurot iti kinatao nyo? Agbibiyag kayo kegi kas may nanurot iti panagitalat Espiritu, no pudno met laing agpain kada kayo Espiritu. Sino nga ni awan kay kuwan ni Espiritu ni Kristo, saan ako kuwan ni Kristo? Ngayon, magkain ni Kristo kada kayo, uray mo na kayo ti bagiyo, gapuy ti baso, si bibiyag Espiritu, yung agsipot ka na balinan kayo analinteg, iti imatang ti Diyos. No magkain kada kayo, Espiritu ti Diyos ang napaguwa kay Jesus, namangungar kay Kristo, tibiyag kabagiti matay, kabagiyo, babae ti kaada Espiritu na kayo. Salmo responsorio, apo dagitoy dagiti tao asigagagar no isideg iti imatao. Kukuha ti apo ti lubog kay dagiti amin alinaw na, kukuha na ti daga kay ti amin agnaefektuanan. Binangon na ti babaw dagiti adalet na danong, kay tilansat ti tao ipasdek na ti pundasyon. Sumbat, apo dagitoy dagiti tao asigagagar no masideg iti imatao. Siya sino ti may kari asumangkat iti bantay ti apo. Siya sino ti makalubusan asumreg iti nasantuan at templo. Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasdek na agserbi iti kinapud mo, ken ti saan nga agulbo. Sumbat, apo dagitoy dagiti tattao asigagagar no masideg iti imatao mo. Bendisyonan to ti apo ken awaken to ti Diyos ang mga isalakan ken kuwana dagiti kakasta at tao ti masideg ti Diyos isudat ti parang iti imatang ti Diyos ni apo. Sumbat, apo dagiti tao asigagagar no masideg iti imatao mo.
Itinayakasyon po at sa mga matatao sa kanya ang ibagat ng Jesus, tinaypapan na nagitinag ng Galilea, at pinapatay ni Pilato, hindi madama, na ginagato ni Diyos. Tinulat ang nakuwada ni Jesus, ipagalog niyo natin ang anak ng Tibaso, dahil ito ay inyong dahil pinagduma at ang Galilea. Dapo itikasta ang nakapapatay ka. Saan? Ibagat ka na kayo, ano saan kayo, at babawi ka ng tibas-baso niyo, matay kayo po angin, agas ka na tuwada. Ket anya mati parang ipagalog niyo, kanagiti sa matulong at wala ka na tayo, ang nagaburan, hindi marupati korne, ijay siyowe. Ipagalog niyo pati anak dakes na rito ay ang nagitihabi na tao, kaagnan, ijay Jerusalem. Saan? Ibagat ka na kayo, ano saan kayo at babawi ka ng tibas-baso niyo, matay kayo ko amin, akas ka na tuwada. Kalpasan na sila rin ni Jesus dahil pinapangarin ka na tuwada. Nagmula nila sa atao, ipiin mo si kinaubasan na napagnaginita, magabungan na, ngayon mawalan na sarakan na, kinunanawan, titipagay-aywanan na, kitagan, tanglatawin, nga umayat dito na biro ikibunga na ito na igos. Kaya awal pa na saraka, kukanin mo. Apay na ibusan natin kinatabati na na. Ngayon sobat ay aywan, ako ba'y mapay, uray italatawinan. Kaliyan ko at lang na sa akong paabunuan. No ang bunga ito may atawin na sayaat. No saan, papukan mo ito. Ti Evangelio ti Apo. Good morning. Nyalay talaga anniversary na sana nagtay-tay na kasal kami na anniversary kalau tayo. Kada tayo pikir semua tidak terbuat yang bit. Awan ala. Kada tayo semua tidak terbuat yang bit itu tadi. Ngopay. Sudah may sana anak. Kaya dito big pie. Nakay na nana, na ta 23 na kaya, already nakatulong na kaakalo, kaya kaya lang hindi na kaya galing Gusto mabasit pa lang, kaya para na kayo, kung nakakalakan mo, para natipente mo sa tayo, nagalimuyan mo na tilugan yun sa dahil lang ganitando, galimuyan mo na tilugan. Nalagyan mo pa yung kalagsakan tayo. Panunod na 23 years. Kaya ano sa awan, 2000 to, hindi manulit ito niya, 2000 to. Nung malungkot ni student, di ba, maluluwa ka sa sa student. Nung natin, before that guy, primary sa ang nagkumpleto ni 2000 to. Uno na ang kaya. Nga nagkumpleto ni ay, talaga na start official started 2000 to. Ay, pinagmat. Ay, 2000 niya. October 22, 2000 to. Pinagmat. Kaso ko pa na yung rugin nito yung pinag-upgrade. Lusin mo mo tinistra na ng rugin nito ay ngayon sa ano din mo class ka na. No, kaya ko mo napapaayon ng kayo kasi talagang tribunal ang kain na ng tuman na niya. Siyempre, Israel na ito ha? Naging ka naman taas na. Congratulations at ano mo basta ng galis dito. Nakakala natin yung pag-isuruan kaya kung pag-isuruan mo basta. Tumarayo ko yung dalawa namin yung pag-isuruan. Dudugma ko yung estudyante. Nalabas, hindi pa na makabasa yung estudyante. Dudugma ko yung lahat. Anyway, congratulations niya. Pwede dito. Ay, tumasang to, 23 years. Wala mo basta lang pagdadalan. May palulunod tayo. Kanya big-big tayo. Sakripisyo na dito na. Nasiglo mo, tinatawag-galis ka. Wala. Obedience na doon na yun. Kaya napaplas ka. Di zero. Zero tawag-galis. Kapili ka. Kung sino mo tayo nagbalik na hero, kung nagbalik mo na timang na tayo na pagdadalan. Sino mo tayo post ka? Ada mo gusto na gagawin ito yan? Ang ada mo naman. Kaya hindi mo tal.
ganito. Kita niyo nga, dala pa pa niya. Kita lang tayo, hindi pag-iwanan tayo, nag-survive. Kung mga sinunod rin yung nagsisiprisyo, baka dapat na tayo mga nalisong-sumo, kumapay. Alam mo, may tayo pinatay. Kaya ang dalawa mo, nawayan ang ipapinisin na makita nyo na kuya. Kaya tayo nalisong-sumo. Kaya nisong tayo pinagana, tapay pagkakalaw, narigat at survive mo ang mga tayo tinagana. Bigtido na lang tayo, naging tayo sa sakripisyo na tinagana. Barangay officials, naging dapat tayo sa galata natin, oblige na makipagparata. Magdang official na rin, awan at bigbilang na rin. So na, naging sa amin, magdang official na rin, naging tatawag ka na official. Daan na rin nagbas-basa, nag-grab dito. Tapos nagbalin na ito yung pagadala. Pinagpilpas na mensahe na panunod tayo, nagulong ibasal tayo kita na utak ka. At dalang sasalita kami na kamang muli siya sa'yo, dalang sasalita kami sa na natisusuro inay regional science at pimpakuta. Ika na mapigil na yung bigay ha, nasisirit na nalaing amunti evaluation mo na nag-registra. Ako yung aging katahang mga kalakas dyan. Kung na nag-registra na pa, bigay ako ko nasisirit na at peso. Nung hindi makatao ko, bigyan tayo. Kaya kung hindi ibinayin na ako mariligan. Halos sa mga mariligan na tayo ikan naman, narigat. Dahil silang most friend na narigat na makilang na tuloy ay intellectual IQ na, intellectual capacity na, hindi emotional, awan, narigat. Nagkakalaan ng bidugbigan na mga kakaisilaan na nagkakalaan ng kintinapin ito na nalo mo mga sa akin, mga kasiskuila ito, dandali mawarasan amin, ulit-ulit ka, kaya ito ka na ulit. Ewan mo nagsasari. Meron sa iskin bibili ka, kintono, bawal kayo mga pinot na rin, ipagkakos mo. Ketika ka isip ko ito madalaw sa mga ka, which is kasakulan ako na rin, important na iti malagabat at nahanaan na intellectual. Hindi spiritual na emotional. Di moral. Nakita kayo. Nakita kayo nagditi mo po natin yung nagsisirin ka. Gawin ko sa Chris na nagditi mo kayo nagditi mo na isuga rin kakuha na sa mga amin at tutuway ay ang nagsisirin na darin na panang mo. Kaawat ni puso. Handala ang mo, kaya kaya handala ang mo, handala ang mo, narin na, ang niya kasasaan, dahil pinakabsat, bagbagina, nasirin na unay, misuse of talent, misuse of intelligence, bagsak. Tagisirin ka unay na tungkol sa bahay, ganyan na pagdadalan, nalasabi ko mga, pinamabay ko na dati, nag-gagawin ko na, at nadyayan na, hindi na, di sirip laing paraadan normal na kaadaan mo nung kaya adaan sa ukul hindi puso na adaan na saya at kalangan adaan panalisan hindi kansa adaan na nito na kalabyan dahil kung kunanan inibasa kayo na haan na at bunga nakakita ka ni bunga oh bunga-bunga sa akin. Hindi ang bunga. Kunahan na ang pesos. No, halag bunga. Kukahan mo. No, nagmaya ko, hindi kaya ko na ito. Hindi ko dalawa yung mga bunga. Kami ang abubuwa ko. Tapno, kanya na ako na ito bunga na. Masaya ako. Papukan ko. Kasi mo na ito. Ano yung kaupayan ko? Kasi kita niya yun. Imagine ka niya, may sa Nestra Edito, 54 kami nakaka-eskulaan. Aging dati kalalikan, aging kala di akin dito, kung na kaya yung TV, pag yan ang isagat yung basurahan. Pero yung edito ko, kaya kaan ganyan, sa ano ang pabipit ang pinakita. So, nakasing-singkutan ko din ay mabuti na ang baso ng mga muntakan, ang pagkulkam. Hanap ko na, dati ay ang pinas, ito ting-ting nga, Iba-ibig din nila,
estudyante yun ka, gusto ka pa yung tuntun ng absent ka. Dahil sa kami hindi, ikakarahan na, kailangan ka ko lang. Nalilibukan na nalilibukan. Nalilibukan na nalilibukan. Tapi kasi ko lang hindi, timan. Kaya kamu ng master na timan, di elementary ka na, nag-repeater, kung nanay di mo ulit na, kung nanay di sa kami na, ipasako makamukat kung umanan, kung nanay di po. Naumang nagiging na ipasako, kasi gano'n nag-graduate system ka, basta high school na, mag-ipapaan ka. Kaya yung nagduwa pa, alaan na, tingin pa na ipapag na tinalagaan, may panay ipagdadalan, makaamong nilastrahan, nagpitas ko ano, dahil yung mga nagsalit at dahil malaktan na ganda, kaya ibang nagitiubi, na tinulungan, tinangan, kaya nagitinagan natin mga sursuro. Plus din ubi yung laan ka, kanahiga ko na gusto ko, o data ako, makaya makapipil ka matisakit ti ulo ako na, ay ako talaga ha. At ako din ay baks na unan, di ba? At ako din ay baks na naglalain. At din ay baks na umay na pilito at tambi-tambi ka, talagang ang mabit na tinukat ka. Kung nababaan na ito, yung tulad tayo, aksima, agapro, Begitu na bawa na nag-mestrada, dari ay nagsisirit nag-mestrada, teriyo na sisirit, pada ito umuutang na dari eskwelahan na nagkita pulangan. Di mo kasi yan? Di mo na eskwelahan na pulangan na nagkita, isuutang na isra. Sulit-sulit di bawat yung official. Dari di mo na ribu na nag-mestrada na rin. Okay, patinggalan dyan yung kanina kayo mga pangulang tibukok ka na. Hindi kayo magpapalima, umurahin ko ito doon 15 na para ako di kandong. Tingnan ko ito yung gusto. Hindi magbala na, hindi na yung parang di kalunan na isurot ka, di puso, di spiritual, di moralidad. Normal na ayun na, naglahamot at kaso na naguna ng multi-technology. Hanggang sa hindi nakakaasik ang tabi-library, bulugan, nakagrigat mo kaya bumulot pilibro, no mapukaw mo, ayun na bayayan ang pag-ingat mo kalti. Nakakatawa, sa internet na lahat ng technology, yung pinagduro ka na natin sa kulang na itong gawin, na kayo nga kung officials, na kayo mga naranan, na kayo mga kwa, dahil di tao at bunga. Hindi tao at bunga, dahil di makipakita, pinag-imbag dito mo. Haanan na rin ay basura, ang nilagay na ako basura, nagulunod na dumang, makapagtugaw ka. Bisyo ka, makapag-mestrada, nag-mestrada na bunga, mag-perso ang nilagyan ka. Tumakadahon. Tao na ito, ano yung mga pagbuhay? Ano yung mga pagbuhay na sa wala, bibiyag, nasa trabaho mo, bunga na itinakdakil na panantulong di pagsayakan di tao, malipatan, dapat din personal. Hindi pinagpintasan na internet na patan. Ano din makikita kayo di pagsayakan na, ano kailangan din kay ako turay mo, na ikaw din gawin ang turay mo, makikita kayo ng sobrang tikas na bituan na mangtati pagpatulan na serbi. Haamot na aming nakatapos. At nalagyan nagkakon na rin tayo. Nalipot yung pamilya, hindi pinakubing na naging galang na rin. Kung dadapin din ang rugyan na yung pamilya, naging galang information na ako na tama pagbunga. Nasaya ako na, ito ay ako yung susunod, nalipin na ang bubunga ko kung ano mo. Ay ba nalipin mo datang, pag-aarap ako pa kaya amat. Kaya mo kalin. Kung meron yung tulad ito, yung pinakrisyan, ikaw din mo daway na, padaso mga bunga, maramarin mo ang buka. Sa mga kayo mo kayo, mga iskera kayo, ulay na nito bintata, nandiyo mo. One act, single act of goodness. Kung maalamit yun ka, ubing na umang nagitay mo kupay, hindi maligligatan na kasi nandiyo ang makasubay. May isang inspirasyon makasubay ang mo bigyan na. May isang inspirasyon, makasubay ang pagdaliran na. At dapat ako kadadakal. Kung rin lang yung upit, may isang kadadakal, either teacher, classmate, o maguling, or parents na lang mo. Kaya di mo, kadagin na nakalala
bendisyon tayo, sulitin ko na, at patawag tayo kuma, iti ang bunga na tao. Wala na rin ang pamalihan, parasan na si bunga, ang abunga, ang pamalihan, at bunga pa, ngang tinigol tayo, at balin na nasayaan. With that, pagyamanan tayo ni Apo Diyos. Uray no, ababapay laan nga panahon, 23 years, adon nga bendisyon, adon nga parabor na. Ituloy tayo ti dumawat, iti panulong ken panarabay na kada tayo. Na kaya mga isursuro, nagito'y nga ubing, makita tayo kumati na pinpintas nga masakbayan na kayo nga naganak. Kasapulan mo na yun ito eh. Haan lang aga po tapanong palbiling nga, agbasbasa na giti na dumag, agpabasa akmat, haan masapol na nila, nanangkit natang ka, at dagon na. At vision na niya ti pagbalinan na yung ubing. Tapos na saysayaan din yung masakbayan. Kati ko na tayo, ulitin tayo, di ko mapatangurin tayo, na kay aggungahaan lang, agbalin na sikat, haan lang agbalin na nabaknang, haan lang agbalin, dahil ko maagbungbungan ni kasaya at ni puso na. Dahil di tarigagay tayo amin. Pagyamanan tayo ni Diyos, anong tayo ng panawanan, pagyamanan tayo, na kayo mga magsursuruhan lang agapot sa employment, nalaklaka, biyak nito yung dari, jay city, jay ilay, poko nalaka nga talaga, haan lang nga dyan. But, iko na mo, nakayumot ni mga aywan, mangrok-rok it, no, ayan natin masapol no, maabunwan, mang tubtubay, mang palangpang, no, anya nagiti ang subsubraan, na agbalik na napintas, na ito'y produkto tayo niya. Kala ni Apo Diyos amin, titangkan tayo, ni Apo Diyos ti pagyamanan tayo. Tultuloy na yung karoon dahil na santuan na misa, aramidan tayo ti panagtaton. Kumararat tayo kakapsat tapdo na tayo, kanda gito'y adaton tayo makaayayo, kumaiti Diyos Ama aman na kabalin amin. Iti adaton kada kita imam, ket maipaaya pakitay dayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastaman na pakimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan na iglesia na. Apo itad mo kadakam ni Kristo nga anak mo, tapno ispalin na kami ti patay, ken ti amin na pagdaksan, awatem kada siya ayat day ti sakripisyo nga idaton mi apagyaman kenta kalpasan ti pannakarok at mi kadagitirig-rigat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Kud noonay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kanasantuan nga ama gapo ken Jesu-Kristo nga ay ayatem nga anak mo isu ti verbum dat gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isu pay ti imbaon mo aman nugbot ken mangisalakan nagbalin a tao babaan ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria inyon na dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay ket ti parangarang na ti panagungat
iti kasta tinungpal na tinakem mo, ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaay ken ka. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santo, amang ipunanag kadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimag ko nami. Santo ket sikat igugwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi ngarot ti paay mo da espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman kenta. Inispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangantay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kasta met akalpasanday di panagrabiida nangalay ti kaalis nagyaman manenken ka. Sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminong kay amin iti daytoy. Tada ito iti kaalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon atulak. Iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Kinin ka panagungar, ina kami salakan, sikaan nanugkot ti sanglubukan. Iti ngarot panangilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirangon iti bagi gandara ni Kristo. Pagkaykay saan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom dayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasi. Awatem kat iday isidong taranyag mo apakakitaan daken kay kirupan rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makirangot kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Dinagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda anak kaputno anak serbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanog ken magidaydayaw ken ka gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo. Sikakaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan kama nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket walgon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama
Lumday kumati pagrayang, matungkal kumabinakan mo, ito'y nagkakakas sa langit. Itdan katakangkal kami ito'y sinikanan ni Pagkanayon ka. Pagkawanan nagitibaso, lumiyakas at pamahawan ni. Kadagiti ng kabaso, kadagiti. Ginakamuat baybayan. Dawatin mi gan kaapot ay salatan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kanitiya ay nga Hesus Kristo anang isalatan kada kami. Ako kang tinuray ti panakabalinggan tayo. O ako mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga agapukan niya, tidad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana. Ikapya ken panagkaykay sa si kangagbiak ken agari, iti agnanayong nga awan ti inggana. Ikapya ti ako kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal may sa kada kayo, kapya kada kayo amin kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat karay ti basbasol ti luko, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo diyak may karino, may kakaniyak, niyang ti may salain na sa umapaimbag ko. Pumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, babaanday ti tinapay ti biyag, atan na kami, iti panang tagabo ti basol kada kami.
ket babaan ta kaasim pangabarwanem ti pigsami. Tulungan na kam kadi tapno rumayray ti panagyaman mi ken panagayat mi ken ka. Degdegam kat adi agresa ti pananginanama mi iti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga apo mi. Kay tuloy yo apo na niya ti programa yaw. Apet na coronation niya. Da may sa kapilitan nga nangabak. Ari na lang tanawan sa mga kalaban na. Ay rin na kinarayat dama. Congratulations man na apo kada kayo nga nag-graduate. Mangisur-suro naganak iti dahito nga pagkadalat. Ti apo at ako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Pagabigat tayo amin apo, dawit ti ubing, may kayo blessed.